Here. Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. So apudan ta po niya to, ang isa toya pong inot na presenter, ang City Assessor's Office na pinapanginotan ni Sir Cesar R. Maestrado, Department Head. Thank you very much. I will be presenting our budget, annual plan and budget for 2023 sa opisina may po. Ayun. I am currently the city assessor and appointed since 2018. Ang sa kuya pong topic is purely taxation. Sabi nga ni Kayan, day kita mahalig di sa kinaban na day maagi sa duwang agian. Ang primero po kayan is debt and the other one is tax. Pag naggadang kita, pero may mga taxes ka boss yan. Kaya po, ang topic ko is kami sa finance sector, the Office of the City Assessor. Ang vision mi po is effective and efficient real property identification, appraisal and assessment system driven by a competent workforce providing an accurate and equitable real property tax system contributory po ni sa revenue generation of the city. Samuya po is real property RPT tax. Iyan po ang pinakatrabaho sa opisina, appraisal and assessment and collection po kaya ang treasury. We have 36 competent workforce. Siguro ang samoy yan mga professional appraiser, may 10 kaming appraisers and the rest ikaw po kayo mga tax mapper sa mapping and also si mga field workers. Contributory po kami sa revenue generation kan city po. Next slide please. Ang pinaka-function mi po is equalizing and updating real property appraisal and assessment for taxation purposes within the 27 barangays po kan Naga City. An organizational outcome po is enhancement of the title-based geographic information system, that is GIS. Interface po ni with the e-tracks. Ito po ang system for real property to deliver fast and easy accurate property identification, location, and appraisal and tax assessment to property owners. Pag sinabi pong equalizing or updating, dapat po equal yan. Kung sabihin, pag ang sarong classification ni di arong kayan, dapat parareho po yan. Unfortunately po,
siguro ming updating kan real property was during the time of Robredo. Kaya ngayon po may revision kaming, one of the project mi po is revision. Next slide please. So may unlegal basis mi po is PD 464, presidential decree po yan. Enacted po kan 1974, kan panahon po kan dating presidente na ama ni Bongbong Marcos. And it was eventually repealed by RA 7160, otherwise known as the Local Government Code, under Title 2, Book 2 of the said Act, duman po yan sa real property taxation. RA 7160 po, si panahon na pa po ni Aquino. So, ang gamit ang niya na Republic Act po, panahon na po ni President Aquino. So, we are a revenue generating office, mandated to the discovery, classification, appraisal, valuation of all real properties, basta po yaon sa Laogan, Naga City. And that will be used for taxation and for other purposes, for such as valuation for expropriation proceedings, valuation po itong mga just compensation. Next slide please. So, ang ano po, sustaining development goal mo is adopted is transparency and accountability. Sa gender issues po, mayo man kami. And the expected result and means of verification, under po naman sa major final output, that is inclusion of new discoveries. This is through fieldworks and update and revise real property assessment record. And performance or output indicator mikain mas ini pong 95,000 na RPUs. Pag sinabi pong 95,000 na RPUs, these are the tax declaration that includes land, buildings, and machineries, and also improvements. So dapat po, yan 95,000 na yan, output indicator may ma-revise may update next year. And the budget may po dyan for 2023 is 19.75 million, which will be discussed later. Next slide po. Ini po ang inapod ming programs, activities, and programs. Plan, activities, and program. Iyon po niyang pinaka-AIP mi, which was presented sa Finance Committee, iyon mo po si President Midigdio. We have a total of 19.75 million from 14.7 million last 2022. May increase po siyang 5 million. Again, si detail po kayo niya on sa budget mi po. So, ini po, for equitable and effective real property assessment and contribute to the revenue generation effort of LGU. Yun na po ni si pinaka-project mingo niya na taon or next year. Ang support to operation po kayo is fast and accurate property identification using QGIS or digital maps. Iyon man po to, sarap man po to sa project mi na I will discuss later. And quick and precise retrieval of real property records using this QGIS and e-track system. Next. So this is one of our project, completion of LARIS GIS system or QGIS, a title-based Google Map overlay digital parcellary mapping. This was obtained from LRA. Binakalta po ni kan 2019 worth 12 million. Ang binakalta po dyan is the software or the shapefile of all properties na yaong po sa Naga, titled properties. And we are presently 90% completion na po or approximately 50,000 na RPUs or land parcels na digitize mo na po to. Out of the 57,000 na land parcels na yaon po duman. Hindi po kaya, ang malos malan duman sa binakaltan shape files, only the title. Di po kabali itong untitled. Kaya pig-overlay mi po yan duman using our tax mapping, and we are now 90% completion.
Siguro po by fourth quarter or first quarter kan 22 at 23 matatapos mo po ni, and it will be interfaced with our e-trucks. Ang e-trucks po yan si automated na RPTA system na ginagamit po kan City Hall. Nagagamit kayo is kami, budget, treasury, nakalink po yan. Once na ilagbi po duman si tax declaration, may mababasa na yan duman, madali ang pagkolekta. Iyan po ang automated. And it will be interfaced with the QGIS. Kaya pag iniling mo po sa MABA, later on, ipiling ko, at yan, itapusin ko lang yan. Ini po, valuable pong maraini sa urban planning, lalo na po si PDO, sa land use magagamit nila ni, sa tax collection, sa social services, for example, kunya sa may mga COVID, madali po di ma-determine, basta lalagan man nila yung data. And this can be used by the office or any other office at that, in-house numbering and barangay boundary determination. Ining next slide po, iyo po ni ang result once na matapos mi po si mapping and also ma-interface kan ITO, aro po kayo maluwas. The property is a property located at Triangulo. Mahiling tools po yan. Iyan naka-pinpointed na yan. Once they i-click mo, maluwas po yun sa right side. Gabos na data kan loading yan. Fortunately, yan po is loading kan SM, inaarkila kan SM, nakalisa inda ka property owner is New Site Estate and Realty Development Corporation. Pagsasadiri po ni Romitan ini, ang SM dyan saya naglilis. O maluwas po gabos ang property information na yan. Maluwas po dyan gabos sa boundary. Mahiling mo po dyan kung ano mga landmark na yan dyan. Yan po bagay dyan si si terminal. Diyan sa palibot na yan. Iyo po ni ang inapod na CBD, CBD1. O once na makompleto po yan, pati pagkiklik mo, mahiling mo kung delinquent ka. Ini po, pwede pong i-interface man ini sa garos, duman sa naga.gov igwa na nga ni po bagang nagbabayad ng buwis na using po nga online. Mahiling ninda ang property ninda. So next slide po. Ini ang second project may for next year, General Revision of Assessment and Property Classification. Nagdadrap na po kami kainingon yan, pigdi-determine mi na po si magiging per square meter for the new SMB. This one is intended to be abreast or update po ang sa tuyang real estate market. Ang gusto po yung update, ang per square meter ta po kaya sa Naga City under our SMB residential is 3.5 per square meter. That is during 2008. Taday po kita nag-revise kaya nga ma-update kami. Ngunyan po, ang BIR, kasabay ta po ang BIR because kan nag-update po kami kan 2009, uniform kami kan BIR. Ngunyan ang BIR nag-update last 2020, ang valuation na ninda is 6,000 ang per square meter kan residential. And medyo harayon na po sa to, mga 100% na po ang difference. And also, si per square meter ta po kan inapod na mga buildings, kan panahon po, inaabot lang kami ng 9,000 per square meter pag nagpatudo ka pong ordinaryong arong. Ngunyan po, dain na po yan 9,000. So we are also gathering sales information po duman sa construction cost. O iyan po ang gusto sabihin, updating kan assessment and appraisal system. Anapod po kaya ni General Revision, this is mandated po ni kan national government. Data collection po will be simultaneous with extensive tax mapping operation. And na-deferred po ini kan last 2 years because of pandemic. Ini intended to discover new buildings and improvements to update the tax records. So, once na mahaman mi po aning draft na SMB, ang ano mi po kaya, isasubmit mi po ni sa regional office for review
And next year in the first quarter, then approval kan local chief executive and sanggunian kung mangyari po second or third quarter, and revision of all the RB parts or units will be on the last part of 2023 and to take effect 2024. Kung next year, intero pong revision, ang effectivity po kaya next year. First day of the 2024. So that is ito pong ikaduha mi project. The third project mi po is the next po. 2023 identification and listing of idle lands. Ang idle lands po ito mga property na ginagamit sa residential, sa commercial, and sa agricultural. Actually po, iyan po si pinaka-primerong joint order, memo order kay ito ni the late Robredo sa DILG. Ito pong inapon na joint memorandum circular kan DILG sa DOF. Saro po ni duman sa pigahagan niya. And the other one is the revision. Revision is dapat every 3 years. And an executive order also was issued by our mayor just this August for the identification and listing of idle lands. Ngunyan, ginigibo mi na po si setting and refinement guidelines and data-based inquiry to determine po the land parcels without improvement. Ini po sa Romani sa measure na ginibukpig to implement ito pong inaapod na forest in the midst na project and city. Si mga na ginagamit, pwede taranuman, pwedeng taranuman ng mga gulay para magkaigwang pakinabang. So once na mangyari po yan, igwa ning ordinansa kita na pag pinagamit mo po ang idle land sa city or may sarong asosasyon na magamit kayan, that will be exempted from tax, which is another 2% po. Ang binabayadan ta sa tax is 1% basic and 1% SEF. Once na-determine po ang property mong idle, may additional po ad valorem tax yan na 2%. So once na ma-complete mo po si list kan idle land, it shall be forwarded to the CTO, to the barangays, for imposition and collection. Duman na po kita sa budget. Next slide po. This is the LBP form number 4. Yan po digdigabus, mandate, vision, and major final outputs and target for 2023 of the office. Ini pong nainot na sa itaas na i-discuss ko na sa bago, and this will be our major final output or program property activity, program project activity po kan opisina. The usual is the appraisal and assessment of properties. Ini po si usual manggigibo, issuance, kan certification, location, and competency building. Ini po inapod kining General Administrative Services. Next slide po. Ini man po itong inapod na support operation in extensive tax mapping operation, and also completion kay ning GIS-aided maps, and also utilization and operation kay ito pong GIS Lari system. Ang target mi po digdi is 2,000 mga reclass na property. Kadakol na po kayong pagbabago na si dati residential, naging ng commercial. Makukualag po yan through field work. And ini pong operation, pinaka-operations mo is the general revision of real property. Ang ano po kayo ni is may i-identify mi po si mga vicinities and establish base value na ginigibo na po ngunyan, and for completion next year. Building types, classification, iyan po ang gigibo ni for the next year.
Ang totoo po kayo, nagpupuo na kami kayo ngunyan. Because kung dahil mapupunan, mapa-approve kami sa region, dahil matatapos yan within next year. Kaya nakapuo na kami digdipokan si base value, si draft na SMB. Bibilogon mi po next year for submission and approval na po kan sanggunian. Next slide po. And the last one is itong identification, listing of idle lands. Hindi po, actually, nagpupuo naman kami kayo ni, and day man po kita makakadetermine kan idle land kung day kita mag-field work. Actually, kaya minima ko sa listing, anapon mi lang po duman sa database may mayong building, considered yan sa idle land. Kaya lang day po yan pwede, dapat hilingon mo sa field. Malay mo po baka itong idle land, vacant lot na ito may mga nakatugdok ng buildings or improvements. So this is for submission and for implementation next year. Ini yung pong samuyang LBP form. Next slide po. Ini po ang MOOE, Maintenance and Other Operating Expenses. Inabot po siyang 1.9 and ano man po digdi, nagdagdag po kami kaining 150,000 para po ini sa general revision projects po. And another 2 million capital outlay po hali ni sa mayor's office ang budget po kay ni. Ini pong for renovation or repair kan opisina. Kung mailing po nindok, ang opisina mi na lang anday na repair for the last 2019 for the last 3 years. Igot ang renovation ka na kaaging taon kaya lang dahil sa pandemic nagamit si budget sa pandemic. Next slide po. Ini ang pinaka-work and financial plan mi po. You will notice na yan po digdi si MOOE, dahil mo po digdig babali si personal services ta sa budget naman po ito kan. And 50% bilang usually ini po, ini sa mo yung MOOE. Next po. That's all po. Our budget and annual plan po for next year. Kung may query po, maraming salamat po, sir. So, bukas na po ang ating entablado. Okay. Open na po para sa mga may kahaputan. Ay, sige po, sir. May hapon po from PWD sector. Reynaldo po, sir. good morning po. Igo kung tiyaon, Manoy, supportive man kayo sa utilization ng mga idle land sa may parting Panikwaso. Nakula pati, meron more than 20 hectares. Pero nabakal kan lolo niya. Ang problema, garada na si ibang tugang niya, si lolo niya, dahil nakukuha si deed of sale. Sa kasi survey plan na kinastila pa daa. Ano kayo po duman sa Manila sa archives? May pakat yung mga surveyor na private pero kuyan pa lang. Commonwealth pakat to eh. Ano ang advice mo kayo, Mano? Kisa pong property and Panikwason po yan. Panikwason? Kisa pong property. Di ko alam kung sa mother side niyang Valenciano o Lumeda. Iguaman kami, pero sa luwas kami kang naga. Sa Luzon. Sa Tuasan, iguaman, luwas kami. Actually po, identify dyan sa Muya. Ngunyan, siguro kung na-update siya, posible niya on duman si current owner. However po, ang sarap po kayong property digdi sa Bakulang sa Naga, sa tax declaration po kan mga assessors. Once nila po na-update yan, kung duman pa sa may sadiri, dahil man po dinarasa mo kung sabi mo nga ni, nagbarakalan na, dahil man po sa mo pig-update, still, anyan po kayo nakapangaran, itong si dati. Ngunyan po kung pigdaran, for example, binakal na ni A, dapat may transfer to duman, dapat magduman po sa opisina para maipangaran na po duman. Ngunyan sabi mo, ang pangaran garo, si Kaidto pa. Anyaan mo lang po sa mo, itong Yaomin record, kunyang kung may mga si Kaidto pang, siguro ang gusto maraman, si original owner or current owner.
sale, Manoy. Supposedly, garo nasa Castilla. Tapos technical description, garo pigkuyan lang eh, na ang boundary nga yung pamilya. Pero itong pinakakaya na subid, genetic, mayo. Kuha man siya register of deed. Sa moya po, for example, dahil nakukuha, ang ginagibo mi po kayan is, yung si property dahil sa title, di may sa register of deeds. Ang posible kayan is si tax declaration mo. Usually, kung may tax declaration, may problema. Ang tax declaration po, ma-identify mo yan. Ngunyan, kung si tax declaration mayo maning cadastral at number, PSU lang, Manoy. PSU. o PSU po, bako na po yun si original owner naman sa kadastro, tanag PSU na nga ni. Ngunyan po, kung dahil man sa mo nag-agi si PSU or si Didamsil, may man kami kan record. Pero kayo po magdiman sa, may sinasabing archives dahil sa Manila. Iyo po, usually, na pa Manila, sa archives, ano po kayo na nangyari digdi po sa City Hall, nakuami kayan si donation sa archives. Unfortunately, may mga discrepancy. Archives po ang last recourse. May karayan, Manoy, kang National Mayo po Library, sa National Museum. Sa may Takon Luneta. Mayo po sa Register of Deeds. Mayo man sa mo, yun na po yan, archives na last recourse kayan. Or DNR, kung may kadastro. Kung may mga kadastro, araw kayan nga, sabi yung nag-PSU na. Patent da, sabi. Pre-patent, Attorney ikaw ba? Kung pre-patent po, dapat si pre-patent, mailing si record kaya itong pre-patent, di dapat ikaw kayo Register of Deeds. Kuya, kaya Manoy, garo may, sabi niya Attorney Kaubang, garo may years of period yan na dapat ma-comply mo nga ma-qualify for titling. Kasi awardless sa mo kang gobyerno, a given period. Iya po, pre-patent Kundi, tatawin sa pagka-awarded. ibang aning ma-utilize si daga. Batas da kay sa land act. Iya po ang pre-patent kaya pag man, ang pre-patent anytime pwedeng bawi yung kang gobyerno. Pero ma-transfer mo yan, sa imo na yan, ang problema yan. Second, last question. Mano yan, ano ang plano kang city dyan sa bakanting lote dyan sa dating post office sa may Piña Francia yan? Happy po. Actually po, yung property yan, sa ano po yan dati sa Kapitolyo, Provincial Government of Camarines Sur. Pinabakal na po ninda yan. Kaya private owner na po yan. Ngunyang garo, malag duman kung anong structure. Kaya lamang kakaigos yung problema na nakadeclare siya as ito baga mga historical. Tayan po bagang building dyan, ano baga yan? Oo. Dapat ano yan, may magkakaproblema sila sa historical commission. Baka iwalat lang po ito bag structure kung sakali. Kaya iyan po ang problema kan nakabakal garo kayan. Kaya dahil niya pa ma-develop. Alay na pong pinabakal yan kanan province of Camarines Sur. Bako po yun, unfortunately po, bako po yun sa city, sa province of Camarines Sur. Okay na po, sir. So, may kahapotan man po from Sir Lito of Urban Poor. Sir, good morning. Good morning, ma'am. Inimanong ko duman sa mga pigi-issue po bagay yung certification, manong ko duman sa mga pagrugaring, dahil sa Urban Poor. Na-encounter po kaya kang duman sa legalization, kasi siyempre sa mga requirements po baga, mayoning pagrugaring sa city, pero kato sa probinsya. Nailing mi duman, sasakitan kami duman sa pag-verify, once nag-request, si babae, ang tao lang naman na pangalan si babae lang. Dapat po baga conjugal property. Arang sa muya, arang duman sa iba, ano ba, baga Lito and Jackie, ano kaya, Marmolino. Nasasakitan po kami, base duman sa ordinansa kang legalization, dapat si doang part, si mag-agom. Kaya nangyari naman sa Kalawag, hinagada ni pa si babae, si lalaki, in certification. Kaya sa opisina ba nito, once po baga nag-apply, dapat ang certification, Mr. and Mrs. blah blah blah. Na initaong ini may pagrugaring. Ano po ba yan? Individual or dapat sararuan ang certificate? Napapagal sa pagbayad po sa parte man kan mga
nagbi-verify, nag-ano ka ng mga papel, mapagal. Instead na ma-legalize sa day, magdumang ka na naman sa city assessor, tawag agad ka naman, tamayo niyo si Agomo, mayo ni certification, para mo may pag-regaring niyo. Yun lang po yan, tabi, sir. Sige po. Pag ang mag-agum nagkaagad ng certification, siyempre, bako man siyang conjugal yan. Pero usually po, pag nag-ano po, dapat pariyusin na, dapat sinda isyuhan posible pong kan daraga pa to, may property siya. Kan mag-agum na, iba man po kayong property kay itong kan daraga pa siya. Kaya dapat kayo, pag naghahagad po kamo certification, si Duana mag-agum, si A sa kung si B, dapat agad ni certification na may yung property. Tayo usually po baga kaya, konsultero pa or may ibang mga agum, igong property. O kan mag-agum na, usually, dahil man dinadarayan kan si, sa iya to. Pero, siyempre, pag nagagag certification si mag-agum, si Saro, igwa, igwa na talaga siyang property. Mostly kasi, sir, na-encounter mo yan during legalization. Hindi natin mga dokumento kung sinda, kung qualified ba sinda o dahil. Kasi sa mga qualified, ang naman, dapat mayon yung pag-rugari. Yung mga criteria. Kaya, mostly kapag mga certification ang nangyari, pinabaralik niya. Kaya, takol naman ang napinding, hindi ka pagkakan Yung lang yan, sir, for clarification. Tama man pala, sir, dapat talaga duwa. Dapat si Dua. Para maraman talaga, may property. At least sa outro, pag once na may mga araw na yan, i-require nila sa mga member may, bakusan na po yan sa legalization mangyayari, kundi naman sa mga ma-apply, na lalo naman sa mga mabugtak sa relocation site. Saro yan sa mga requirements na dapat may pag-rogaring. Kaya saro yan sa mga nailimi na dapat si magagum talaga para balik ba? Para talaga maaraman na mayo. Mayo talaga. Pero ka sa probinsya. Okay, sir. Salamat, sir. So maraming salamat po, Sir Lito. Si Say pa po ang may ibang mga kahaputan. Sige po, Ma'am Maricar. Good morning po, sir. Apot man po itong mga napapind out nindo na mayo na po si may sadiri kang lote, ano po ang ginigibo kang gobyerno manungod duman sa property? Ang gusto mo sabihin po, mayo na si may sarili kang lote. Ning ano po? Ang saro pong property, once nagadana, for example, si Juan de la Cruz ngayon nagadana, pero dahil man po sa mo pigdara dahil man naggibuning or extrajudicial settlement, still yaw sa pangaran to ninda. For example, ang pangaran Juan de la Cruz, nagadana si Juan de la Cruz, pero may mga aki siya. Ang tax declaration is still Juan de la Cruz because dahil man napiga-update sa muya, dahil man kami pinaisi, na ito palan, igwa na sinang urulay o naggibo na extrajudicial settlement na dumana sa mga aki. Ngunyan, kung araw kayan, dapat pig-update yan sa mo. Ang apod kayan is pig-transfer. Dapat, ang araw kayan, kung nagadana, dapat may extrajudicial settlement si mga aki. Ngunyan, kung di man yan nakakaabot sa mo, kaya mahiling ta dyan, ikaw kami mga tax declaration na duman pa sa previous owner, pero nagbabayad si may sa diri mo niyan, ibang pangaran. Sabi ko, i-update mo para magtama na si pangaran kan nasa tax declaration. Taday man po kaya ang sabihin, pag nagpabakal, kung di man dinarakan si property owner na bago, hali sa Register of Deeds, still, yaw niyo po, di man sa dati. Yan po na po kan updating. Tapos, sir, Sa ano po, sa Muya, once saan sa wrong property pinabakal,
ano po, lalo na kung titled, ang inahagad mi lang po, si mga dokumento man lang na ginamit sa Register of Deeds. Kami ka po, ministerial, once na transfer na, dapat ibago man sa muya, para ang bayaran kan buhis kito sa pangaran niya na. Oo, duman sa bago na, from A to B. Dapat po pigdadarayan sa mo, taan Register of Deeds kaya supposedly dapat nakabus na transfer ng property, dapat pigsasabit yan kan Register of Deeds sa mo, kaya lang dahil man nangyayari yan ta. Ito kaya National Office, kami dahil man nagano. Kaya dahil updated. Yan po ang sarong... Iya pa. So, may mga iba pa pong kahaputan? Sir. Sir, good morning po. Sir, ning araw po kadito, ang sitwasyon mi po kaya sa taga San Francisco po ako. So, bali may lote or property naman nasa diri kang sarong judge na gusto po ning ano kang barangay na ikaw po ning barangay or So, kaya po, itong kataid mi, ang sabi niya is nagbayad sila naman sa owner. So, si papa ko, si naging, ano ko na, si namamahala. Ngunyan mayo na po. Ang sabi po ninda is nakabayad na po da sinda. Abo na po kami katong may diferensya na po itong harong mi. O, route na po, gusto mo mang ipaayos. Pero ang sabi po rin sa tugang ko is hindi na po na pag-ayoson. Pero mapama po silang pinapiling na kasuratan or papel na nagbayad po sinda. Kaya ang ano po naman, pwede pa po kami doon magpaayos. Siguro po, tama pa man yung kasuratan. Ang gusto mo pong sabihin, binakal mo or na-transfer na sa imo? Ang sabi po kaya ninda is nagdumana sinda sa kagsadiri, is nagbayad sinda. Di ko po aram kung pera si amount nga pigkano ninda. Si bayad ninda. Ang ano po, kung nagbarakalan po kayo, dapat kaya dapat dokumento kayan, notaryado. I-register sa Register of Deeds, maagi sa BIR para mai-transfer. So, iyan po ang pagtatransfer o pag-update kan sarong property o tax declaration. Ito po sa Moya, pwede pa man kayo magpaayos naman. Kung kamo na po ang occupant, pwede man, may man pong problema. Ma'am, kung halimbawa nakabayan naman po sinda, pwede po ipaayos doon. Siyempre po, route na po kaya. Pero po, pagsasadiri na din do, or kamo lang occupant. Ano po, bali si ama ko po si ano niya, caretaker. Caretaker. May mapong problema kung araw kenda. Kaya lang, siyempre, kung i-ano ninda sa inda to, magkakaproblema ka mo. Kita sayang man na si gagasusunin no duman. Ako sabihin, pag nagpakaray po ka mo, dapat sa indo talaga para di man masayang si paano kung pahaliw ka mo duman na karon nag-caretaker na mo lang siya. Siguro, dapat mailinta po si dokumento kung talagang ano talaga siya, may sale o may transfer, dapat po mahiling. So, maraming salamat po. Mga ibang kahaputan po. So, may naman po garong, ay sa Zoom, wala man. Wala man. So, may naman po garong kahaputan. Maraming salamat po, sir, sa inyong presentation. Thank you, ma'am po. Thank you. I-acknowledge naman po ang mga participantes na yaon sa Zoom. Ma'am Presi ng Urban Poor, Sir Mon Jeronimo ng Education Sector. At saka mga kaibanan naman po digdi na from BPC, Barangay People's Council, may from Urban Poor, Queen, Senior Citizens, PWD, and syempre, Youth Sector. So, apudan na po niya to ang sa tuyang sunod na presenter. From City Planning Development Office. Ma'am Cecil Daplin. Yeah. Good Planning morning. Officer 4. Opo, good morning po. Ako po ang natasan mag-present mo niyan kan budget kang City Planning and Development Office.
Sige. Sige. Regarding our institutional background, kang City Planning and Development Office, under po kaming kan General Public Services, ang Samuyang sector. Ang Samuya pong vision is maugmang lugar, a healthy city enabled by people-centered development and collaborative governance as reflected in local plans, programs, and policies. Ang vision man po kang Office Me is a planning agency that makes Nagueños happy and proud of their city through continuous improvement and innovation in inclusive governance and responsible citizenship. Ang Samuya man pong organizational outcome, meaning responsive and relevant plans and programs, effective and efficient zoning administration, participative and grassroots-based monitoring and evaluation. Ang legal basis po kaniyong Samuyang opisina, iyo po ang Local Government Code, Article 6, ang the City Planning and Development Coordinator. Next slide po. Ang functions may po is 1, 2, 3, 4, 5 pa. Bali 5, may others pa po. Mainly po, planning. Nagpo-formulate po kami ng integrated economic, social, physical, and other development plans and policies for consideration kang City Development Council and for approval ni Mayor and the Sangguniang Panlunsod. Ibig sabihin po, kami po ang nagpe-prepare kang Comprehensive Development Plan, Comprehensive Land Use Plan, Annual Investment Plan. Ini po mga pig-present, design do kan mga offices, titipon mi po iyan, i-calculate mi into one document in coordination with the Budget Office para po mapa-aprubahan sa City Development Council and sa Sangguniang Panlunsod. Ang sarap pa pong pag-prepare mi is Executive Legislative Agenda. Number 2, function is research. Number 3, coordination. Number 4, monitoring and evaluation. 5, participation. Others, iba pa pong mandated functions na naka-assign sa office me, ini po yung zoning administration na nag-implement kan zoning ordinance kang city government. Igwa din po kami mga secretariat services sa City Development Council, Bids and Awards Committee, Project Monitoring Committee, and Naga City Statistics Committee. Next slide po. Ini po ang mga pictures ka mga recent activities, may CDC meeting, 2 beses, and mga workshop po katong pag-prepare kang annual investment plan. Sige po. Ang Samuya pong SDG goals, ini yung goal 11. Goal 11? Make cities and human settlements inclusive, safe, resilient, and sustainable. Ang goal 17 naman po is to strengthen the means of implementation and revitalize the global partnership for sustainable development. Ang gender issue may po is to need to develop and maintain a GOD database containing GOD information to include gender, statistics, and age-related disaggregated data that have been systematically produced, gathered, regularly updated to serve as inputs or basis for planning. Ang Samuya naman pong major final output is planning, monitoring, and evaluation services. Number 2, administration services. Ang Samuya pong target for the year is 100% administrative services delivered on time, zoning administration created and operationalized, sarong briefing on 2024 AIP preparation, technical review, BPO consultation, and CDC meetings conducted. Next slide po. Ini naman po ang Samuyang comparative 2022 and 2023 AIP. Ini pong year 2022, igo po kaming AIP na 12.42 million. And ngunyan pong 2023, ang Samuya pong proposed PAPs, total po is 13.89 million. Naglangkaw po siya ng 1.49 million. Sa ngunyan po, sa 2023 po, ang proposal mi sa gas, yan po mga administrative services,
11.60. Yan po support operations, ma-create po ning zoning division kasi po ngunyan sa presente, mayo po kaming zoning division na kaipuan po iyan. Pero iko po kaming nagtatrabaho para sa zoning division pa din. Pero need po talaga na magkaigwang official na zoning division. Saro pa po pati ma-retire na ang samuyang ang samuyang ano yan, OIC kang zoning administrator sa kaipuan na talaga. Sa operations naman po is planning, monitoring, and valuation. Ito po kaming and zoning administration services. Ang total po is 13.89, naglangko po ng 1.47. Ayan po sa annual investment plan. Next slide po. Ini po ang samuyang proposed budget for 2023. Sa total po is naglangkaw siya ng from 11.2 to 13.1. Naglangkaw po siya ng 1.8 million. Naglag po kami dyan ng capital outlay na 100,000. Ang plano mo po is magbakal ng laptop, printer, projector, and drone for ang drone po gagamitin sa pag-monitor ka mga projects. And iba pong IT equipment may kaya raroute naman. So, magpo-propose kami magbakal ng mga IT equipment. The rest po, mga routine man po yan, mga routine na mga expenses, MOOE, para maka-exist ang samoyang opisina. Usually man po, baka maghapot ka, Sir Youth, tungkol kung makaka-exist baka ang opisina mi sa araw kaya na budget. Yes po, kasi di man po tinatawanan kang, ang pagbabudget po kaya, pigtatawan, historical projection man po iyan. Ang bawa kung di mo naubos si budget sa imong niya na year, siyempre babawasan ka sa sunod na year. Pero kung nahiling nindang kulang itong for 2022 mo, siguro tataasan ka man for 2023. So, sige po. Ang recommendation, ang actions requested po is approval, endorsement of proposed AIP and budget to City Development Council and SP through the Naga City People's Council. Yun na po. Thank you po. Yan po, maraming salamat po, Ma'am Cecil. So, may kahaputan daw po from Sir Lito of Urbanpur. Medyo nahiling mi si trabaho kang CPDO, talagang grabe. Pang-planning hanggang duman sa pag-ano na kang budget. Ibanan ko man si Rosa Committee, Kanlan News. Opo. Yapot ko lang, ma'am, ano na po baga ang status kang CLUP Tangunyan? Ano nang stage? Yaon na po siya sa Department of Housing and Settlement. Sa DSUD. DSUD, yan na po siya. For review na po ninda. Kaya may mga, kasi inot may pong na-submit sa inda, may mga pinapadara sa inda mga comments, mga recommendations. Tapos, pag na-receive mo po, ginigibuman tulo si mga kaipuhan and binabalik sa inda. Ngunyan po, yan pa sa inda din. Nagkaroon process pa lang. On process pa po. Ang mga, tara maganda, importante po baga ang CLUP, pinalo na kung medyo na duman sa mga pig-reclassify, suman sa mga pig-rezoning. Speaking of rezoning, itong mga sinasabi po, mga iguaning garo, magtutok duman sa pag-abot. Zoning administration. Zoning administration. Usually po talaga importante na marayan, hindi sa satuya, ang satuyang daga sa DIT. Base nga rin duman sa report, duman sa City Development Council na garo dakol ng maray si na convert into housing. Itong kulang na sa farm, itong sa agriculture na dapat may certain percentage naglaps na kita nagsobra na siguro yun lang yan sinasabi talaga garo na overlook garo kaya nagkaigo yung problema mayo nagpo-focus na intiro duman sa reason yes po sinasabi lang na garo igwa lang siya ni garo
tututukan man lang. Pero ito talagang tututukan mo siya. Oo. Kaya siguro nangyari itong nag-lapse, itong grabe sila convert ta. Oo. Ang siguro na dahil dyan, kaya importante siguro ma'am na i-recommend sila gan na dapat magkaigwa kita ng araw. Opo, yun pa talaga ang proposal mi. Pero, Kasi Madam- Ma'am Rose, siguro Ma'am maalit Rose, naman. pudanta ka man na Madam Rose, simbagon mo daw niyo yung kahaputan ni Yeah, Sir. Aramin na ano naman ni Ma'am Rose, may mga kami nag-iibanan sa Ay, sanggunian. opo. I-pick up at bilang po. Maraming talaga yan ma'am, na idea ninyo na magkaigwa ng Opo, yun po talaga ang specific na hapon kaya matutok talaga. para din. may... Na nagkakaigwa ang problema. Sony administration. Sige ka na. Yun na nga nito ma'am, i-recommend me po in behalf of ng GPC, ito po sinasabi pong magkaigwa ng matutok duman sa rezoning. Na-encounter ta nga ni po baga, na itong mga na-previous na nangyari, nagka-problema sa pag-abot sa pag-reclassify, pag-rezoning, nag-overlap na po kita, exceed na po kita duman sa sinasabing limitasyon sa pag-convert kan mga kadadagaan tayo sa syudad din Naga. Kaya it's time siguro na magkaigwa na kita kaya na matutok. Ay, salamat po na naisipan po nindo ang suggestion niya na iyan. Pero actually po, di pa man po kita nag-exceed. Ano po, nasala lang po si computation may kaya pagpapakarami po mo niyan. Iyo po. Ano po. Pero nai-involve po kayo naman sa process kang land use planning sa ibang lugar. Nagkakaperang sessions po yan na perming may CSO representatives. Itong People's Council po nga ni duman nagtutukaw sinda sa mga paapod na sessions. Pagpon po duman pati si Sidra, si Pag-ibo kang PDP. Yaon po sinda. Pero niya ko, tano ta ang NCPC, day duman kabali sa stakeholders na dapat po kabali ang NCPC kasi nagkakaigwa pong problema lalo na po duman sa sa mga daga na tiko-convert na di po aware minsan ang sector. Duman po sa ibang lugar pong natukawan ko kasi ning writer din po kaya ako sa forest land use plan saka sa environment kang land use plan kang ibang munisipyo. Napansin ko din po ito si proseso parang they involve si NCPC. Ang coverage po ba kang NCPC outside Naga pwede? NCPC po yata, sabi mo. Digdi po sa land use planning sa CLU, parang pirang sessions po kay bagayan na pinapaapod. Tapos sinapot ko po, di po niya ako kabali ang NCPC as CSO na na sa land use planning. Parang naaraman na po may na lang, may may land use plan na lang. May proposed. Parang two process po ang Siguro po dapat ihapot mo po nindo po yan mismo sa concerned na LGU. Kumbaga sinda ang nagpapaapod kayan. Tano taday ka mo pigpapaapod. Sa Naga po, ma'am. Actually, ma'am, ang CLUP kan 2017 pa baga na-aprobahan? Kang sanggunian. Pero may mga series of revisions. And, pero may man po sintang imbitado, siguro iba pa ang members katong time na to. Kasi may mga series of sectoral workshops, iba-ibang sector. Imbitado po, Yes pero po. may Pero po kami nagpapaapod. NCPC, siguro may mga times lang na di nakaka-attend. Pero may mga workshop outputs po kami by sector. Opo, igwa. Tapos, ang CLUP po nga ni is presented kang May ba yun? Siya kang City Development Council is, and ang membership kang City Development Council is 15 members from NCPC, the Board of Directors. Nagsisectoral workshop po, ma'am. Pero, giramdam ko... Itong sinasabi ni Madam, siguro, itong consultation regarding formulate kang EIP. Tama to ma'am, tama talaga to, pinapapon si mga barangay, pinapapon si mga sektor, gabos ma-participate para magkakaigwa ng
common na plano para duman lalo na ningon yan ining tutumbo kung tangoy na kapasahin na sa to yung dalagan pigadalan po talaga ang pigpo-point people Halimbawa, di ba may 5 po itong sa physical, environment. Gusto hinapot ko po sa NCPC na i-involve po ba ang NCPC kapag nagkakaibang sectoral workshop na nagka-plan for the environment, iniyo for the itong physical, iba po, na-invite ka mo? Ang girumdumi po kaya, pero may invited ang NCPC. So land use planning po, maski sa anong planning process may, pero may pong invited ang NCPC. Pero baka lang, baka nakaka-attend ka to? Land use planning, mga workshops, sectoral. Okay. Sige, i-take note me lang iyan, pero ang girumdumi po kaya, pero may invited ang NCPC members pag may sectoral meetings, sectoral workshops. Opo, i-take note me na lang po ma'am, pero yun. Hello. Actually po, bago man po yan ma-aprobahan, papahiling magdiaray sa Indo. Pagpapa-evaluate mo po kung tama yan o dahil. May evaluation man po giaray kan sectoral workshop. Napaapod po baga kami para ma-validate kung tama si Samuyang na po ang mga information. Yun po, gamon po kaming, bari po kaya ang pagpaapod may sectoral man. Kung si man ang concern na sectoral sa NCPC, yun man to ang pinapaapod mi. Dahil man po si whole na NCPC. Ang bawa ngayon ang workshop economics, si economic sector man na concerned business man po. Ano po? Ngunyan kaya garo sa pagkaaram ko, igon ngunyan ang CPDO itong sa urban po bagangaling national po garo nagaro imamapping si mga IS. Sigabos sa mga informal settler dapat ma-count kumpira. And then imamapping yan, dadarawon garo doon maurulay. Kaya garo kamo maplano. Yung plano nindo yan. For the next garong discussion, garo ibabali naman ang urban poor. So ang na discussion garo kaya si PDO lang ang maduman sa Manila. Kaya kami next week kaibahan na itong mapping kumpira si mga IS sa Naga. Yes po. Kaya wala kami templates. Kaya nagpasalamat po si PDO at least na tawa ng lugar para ma-solve si mga problema kan mga IS sa siyudad ng Naga. Kasi po ang objective mo niyan kang DSUD is zero ISF by 2028. Yes, madam. Kaya nun daw po yan. Actually, madam, kan last month, may nag-igding mga taga Manila with Chamber of Commerce, si Sir Mario Villanueva. Pigpaigdi niya to, imbitaran man po kami, ang Urban Poor, si Doc Albios, manangod sa housing project. Nag-urulay po kami, tapos talaga ang present administration, nakatutok po talaga dyan sa, garo po baga nag-rumay itong human settlement kampanahon, itong list na sinasabi, i-reactivate po ito. Garo, yun na gani po yan, nag-response na po ang DSUD through CPDO and then Mother Romana para urulayan po. Salamat naman. Next week po yan, sir. 3 days. Ikatapos mo naman si mga profile. Opo. Salamat. Maraming salamat, ma'am po. May mga iba pa pong kahaputan? Ay, sige po. Mamiying po. Ay, Mami, Ma'am Osa. Ma'am Cecil, good morning po. Ini po about po duman sa mga school request po baga infra na kung sa'y nagkakaiga po ng bidding and yung may mga back secretariat po. Ano po, dahil nagkaiga kita ng pandemic, ano po itong mga ano po dahil napadagos na pag ano ka itong mga proyekto, mga infra sa kada eskwelahan. Ano po ito? Ngunya na medyo
maayos-ayos naman po. Magkakagawa daw po ito ng realisasyon para i-bidding and makonstruct po duman sa mga nag-aagad na eskwelahan. Sige po. Ako po kaya ang head ng back secretariat. So, naghahalat man lang po ako ng mga program of work na itatao sa kuya na funded. Inog po, funded. Tapos, nag-agin sa City Engineer's Office, aprobado ni Mayor. Yaon sa AIP. Dapat po yaon siya sa AIP. So, dapat po gari i-follow up ta sa City Engineer's Office kung yaon siya sa AIP. Kasi kung mayo po, baka po dai. Or baka ilaag sa supplemental kung kaipuan po talaga. Okay po, thank you, Ma'am Sel. Maraming salamat po, Ma'am Osang. May iba pa pong kahaputan? Ma'am, i-clarify ko lang po. Kabali pa po ba sa office nindo ang pag-handle or assess ng mga budget plannings ng barangays? Iyo po, actually, ang pirming nagpa-facilitate kang barangay planning sa Muya is Mr. Norman Pusugak kasi sinda ang may expertise kayan si Ma'am Rose and sa office me and sa budget si Ma'am Malu. Nagpa-facilitate po. Yes po. Pero gabos na mga budgets is maagi sa mapag-ibong certification sa city planning and sa city budget office para ma-aprobahan kang sanggunian. Pati po ang process po ng budget planning is hali sa Indo or parang kayo na yung Kasi aram ko facilitation lang. Pero siguro duman sa pagpa-workshop ninda, duman naginigibo kung ano ang proseso. Like, may mga mandates po ba about sa kung sino yung mga ma-involve or kung sino yung mga required or kaipuhan mag-attend duman sa budget planning? Ang barangay planning po, garo lang sa city planning kang naga. Ang involved po sa city planning is mga CSOs, may NCPC nga ni po. So, ang barangay, may mga CSOs man po, may mga BPCs, tapos yung mga kagawad, si kapitan mismo, tapos may mga imbitado man po sinda. So, ang invitation po ba, may required parang date lang po para mag-send ng invitation? Or anytime po, kahit informal, pwede? Ang aram ko po sa bidding po, sa Bids and Awards Committee, dapat within 5 days, 5 days before. Iyan po ang aram ko. Hindi ko po aram sa ibang proseso kung ano. Okay po. So, ano pong mangyayari? Ano pong mangyayari pag may mga stakeholders na for some instances hindi nabigyan ng invitation and parang hindi nakasali doon sa planning ng barangay? Actually po, ang aram ko, open man yan sa gabus kung sisay man ang gustong mag-attend. So taga-barangay ka, taga-barangay, gusto mo man ma-involve, okay man po garo yan. Kahit wala pong formal invitation, pwede kang mag-butt in? Oo po. So, maraming salamat. Ang pig-invite lang po. Siguro ito mga required talaga. Pero kung taga-barangay ka, gusto mo mag-attend, why not? Maraming salamat po. May ibang kahaputan po? Mayo naman po siguro. So maraming salamat po, Ma'am Cecil. And thank you very much po. CPDO. Ang sunod pong ma-present ay from the Information and Technology Office, Sir Ruel Oliver, Department Head. Diyos maray na aga po giraray.
lalo po sa mga nakaibananta kang sarupong aldaw. Katulang kaya po si presenter ko itong tungkol duman sa investment. Ngunyan po, ini naman po itong sa opisina kang Information Technology Office or ITO. Ang ipipresenter mi po, ano po ni, resulta po kang pig-aprobaran po na Information Systems Strategic Plan kang 2021 kang Sanggunian Panlungsod. So ini po si Pigpapadagusta, si ISSP po na ginibuta for 2021 to 2023. Although pigiiling ta po si until 2030, pero po si mga aktibidad na pigsabi for 3 years lang, 2021 to 2023. Pero po, actually, di man po na-implementar iyan kang 2021. Nagpuon lang po si implementasyon kang taon na ini, 2022. So, hindi po si first year kang implementation kang Information Systems Strategic Plan. Ang 2023 po will be the second year of implementation. So, ano lang po ang trabaho po kang Information Technology Office. Iyan po si sinasabi, iyan po ang pag-iling mi sa trabaho mi. Ang trabaho po kang Information Technology Office is to ensure that information and communications technology works. Ang emphasis po is works for the city government of Naga. Ang buot po sabihon kayan, daiman, ang usual taba kaya pag sinabi pong computer, hanapon nga ano si latest, etc. etc. Ang sinasabi mi po, daiman po kay puhan ang latest, daiman kay puhan ang pinakamarhay, daiman kay puhan ang pinakamahal sa information technology. Ang kaipuhan po itong nararapat para sa tuya. Okay. So ang ano po, ang i-expound ko po yan aratyan, ang pagiturugan lang po kang opisina para po sa syudad by 2030 na iyon na ang Naga maging digital and intelligent city. Ang sinasabi po kang iba, smart city. Habang nila po kayang sabihon na we want Naga to be a smart city. May globe, no? So sabi nila lang po, it's going to be a digital and intelligent city by 2030. So yan po si pangiturugan kang opisina para sa syudad. Expound ko lang po kung ano pong buwit mi sabihon po sa trabaho kang ano o emisyon kang Information Technology Office. Tuwanan ka lang po si next page. Yan po. So si trabaho po kang ITO, iyo ang maghanap ng mga digital solutions that meet the needs and expectations of the city government and our customers. Madong po ko raatyan kung sa pigiiling mi pong customer po kang ITO bukod po sa City Government of Naga. Largely po ang ITO is a back office na ibig sabihin niya po kami digdi para suportaran ang operasyon in terms of information technology kang gabos na opisina kang City Hall. Alagad, bako lang po City Hall ang kliyente kang opisina kung igwa pa siya pong ibang customer na dumanan ko po araatyan. Yan po sinasabi niyo po, dahil may pagkaipuhan na the best ang i-offer mo pero ang best at tinatao may best fit dapat. Itong sa papangangaipo ta. Ngunyan, we also would like to guarantee sustainability and security of solutions by developing the city's core IT system. So siguro po, iyan po ang sinasabi mi sa ITO. Magpuon po kang gibuhon ining opisinang ini kang, kung di ko nasasala, 1990. Tapag iniling po nindo, pag nagsabi po kamong IT sa iba, ang kadaklan sasabihin sa indo, bakalon ini solusyon na ini, bakalon ini, minibenta ning arog ka ini. Ang syudad po, open po sa pag-adapt kang gibo kang iba, kang ibang teknolohiya. Alagad po sinasabi ta na pag-abot sa core, itong talagang dapat bantayan, halimbawa financial systems po kang syudad, iyan po pigde-develop mismo kang IT office. May rason po yan. Gusto ta po maging sustainable yan, gusto tang maging gusto tang maging scalable, etc. Tamisa po makakadangog ka mo nang saro ngayang lugar pig-computerize. Alagad paghali kay itong vendor, kay itong nagbenta, kay itong nag-set up ang sistema, mayo nang nangyari. So iyan po ang ina-avoid tadigdiyo po sa tuyang lugar. So, po sinasabi ko, yung po gusto ta, pero we're open to partnerships with either technology firms. Next please. So, yan po, si detalyadong functions ng opisina.
Ang trabaho mi po mag-develop, mag-install, mag-deploy kang systems and applications. Yan po sinasabi kang iba programs, sinasabi kang iba applications, sinasabi kang iba systems. So, ini po si sarong trabaho ta, mag-develop, mag-install, as in mag-maintain kang mga computerized systems. As in, si UPC naman po ang nagsisiguro na dapat igwang gayang network connectivity ang City Hall, as in ang iba niyang kliyente. Alagad po, bukod sa network connectivity, dapat ang satuyang mga sistema, bako lang available, bakong reliable, kundi secure man. Sa nakakadawag baka po ngunyan, nahahack minsan. So, trabaho po kang opisina na i-minimize, kundi man po mapundo, ang effects kang hacking or kang arog kaning mga risk sa computer systems. Trabaho niya po giraray na mag-irahay kang computerized systems, as in mag-train po sa ibang opisina na magamit kang sistema. Ang trabaho mi po, pag kami po, may pag-iwas sa computerized system, kami po sinagigibo, kami sa dideploy, pero bako po kami ang magamit. At ang magamit po kayan, itong opisinang nangangaipo. Garo man lang po auto, no? Igwang magigibo kang auto, pero iba po ang madrive. Si may kag sa diri, sa nagbakal kang auto. So, iyan po si mga trabaho mi. Next, please. Oni po, ano po ang outcomes? So, ano si mga resulta? Nasabi ko po kasubago na igwa pong iba-ibang customer ang Information Technology Office. Igwa pong City Hall, igwang ibang mga customer ta, ini mo mga individuals, kamo po, mga beneficiaries, mga negosyante, mga supplier, igwang pong ibang government agencies, igwang other private and public sector partners. So, pag-abot po sa City Hall, taano kaipuhan mag-computerize, taano kaipuhan ng IT, ano ang dapat ning i-deliver? Pag kami po nag-ibo ng sistema, dapat po ang sistemang kinikrearta o pagdideploy ta, makakatabang sa pagdagdag ng ingreso. Kundi pa po, magbawas ng gastos. Asin mo, sa sinasabi man, ang pandua, kaipuhan makatabang yan sa pag-improve kang operational efficiency kasi itong mga opisina. Kundi man po, magtabang para sa better decision making. Kaya po baga mga kanahog ka mo, tanong ngayon may GIS systems. Dapat ngayon tanong na iminamapa. Tayan po nakakatabang sa pagdesisyon ka sa itong mga leader kung ano ang dapat magibuhon. Pag-abot po sa ibang customer, kamo, mga negosyante, mga supplier, ang expectation man po sa computerized system, dapat ngayon, will lead to ease of transactions, mas madali. Tapos, bako lang mas madali. Ang pag-iling ang panghanap po nindo, kung kamo mahagad asistensya sa lokal na gobyerno, dapat ang asistensya maduman sa tamang tao sa tamang oras. So, dapat po makakontribuer ang computerization sa arog kayang outcome. Hanap tama po na igwang easy access to information, as in access to information and services through various channels. Kung sabihin po kayan, kita nyo niya, naghahanap na kung may servisyo ang syudad, dahil lang kayo maigdi, kung nakakaling mo online man ngaya, pwede ko nga ma-access sa web, sa cellphone, araw po kayan. Iyan po siguro expectation nindo. Pagabot po sa other government agencies, ang hanap po ninda, na kung ang sistema ma-integrate sa sistema ninda, as in ang mga report halimbawa BLGF, itong sa city planning, mga araw po kayo, nire-report baga po yan sa national government agencies, ang expectation po ninda na through a computerized system, dapat mas on time ang reporting ta sa inda, as in mas accurate. Okay, then iba po kita, yung other private and public sector partners, ito pong mga partner ta sa eskwelahan, ibang IT professionals and firms, and other IT-related development organizations, ang hanap po sa tuya, na kita mag-contribute, as in makipag-trabaho sa inda, sa pag-develop ng GovTech. Ano po yung GovTech? But sabihin lang po kayan, si mga teknolohiya na nakakatabang sa pag-improve kang governance sa lugar. Pero sinasabi na nga po, daiman po kayang gibuhon yan kang lokal na gobyerno sana. Kaipuhan po kayan ka-partner. So kadako po tang partners for IT development in GovTech. So yan po si expectations po sa tuya. Next please. Okay. Para aram lang po nindo, kang nag-ela again, kang taon pong ini man po, sabi kang liderato ta na
priorities pag-abot po sa IT or computerization. Pakarayon ngaya ang HR system tsaka efficiency kang payroll sa City Hall. Siguro po naiilingan po nindo yan, ano? Na pag panahon ng sweldo kadakol nakapila sa City Hall, kung iban may ibang opisina naman ang ginigibong iba kung payroll sana, kaya natetenga ang ibang trabaho. Gusto man po kan sa tong liderato na ipadagos na matapos na ang online transaction sa business permitting. Pasti pong ibang transaction po kang gobyerno. Gusto man po na ito pong pagsisingil kang iba sa tuya, alimbawa Metro Peso, SARIG program kang City Agriculture, ini pong MEPO, ini pong HSDO, igwa po yan ng mga, dahil po sila nagpapautang, igwang sinasabi ng accounts receivable systems, dapat nga po maging computerized man yan para mas madali ang koleksyon. Si website na po, tapos na yan. Gusto mang i-redesign yan. Tapos, di ko po aram kung ang iba po sendo familiar pa duman sa iServe. Na gusto pong i-improve pa yan kang syudad para matabangan kita na mas mapakaray ang pag-track kang mga benepisyo kang sa tuyang mga kaibanan sa Naga. As in video conferencing. Yan po si priorities po kang sa tuyang liderato sa ELA. Next please. Okay na. Thank you. Next please. So ano lang po si hinahagad sa AIP kang IT Office for 2023. Later on po masabi kami na ang bottom line kani mas dakula po si pighagad bing budget kang 2022 kaysa po sa 2023. I'll show you later kung tano po, tahain po si dakulang budget. Pero yan po digdi, ini po si mga may po, general admin services, yan po si sweldo kang tao. Yan pong support operations, ini lang po sinahagad ngunyan kang opisina. Tang opisina po, mayong service vehicle, garo kay pong service vehicle, pag-iirahay. Nag-iirahay po ang mga kaibanan mi, bako lang sa City Hall, kung sa eskwelahan, kung sain-sain. So, kay-puhan po ninda ng service vehicle para mapakarayman as in makatabang sa pag-irahay. Now, ang inat may pong dakulang function, yung ina-upload pong systems applications, development, may nakulangan po dyan, development, deployment, and maintenance. So, igdi po sa listahan na yan, may iling po nindo, ano si mga, kumbaga, i-computerize na sinabi sa